Ako si Tatang, mga Katatang. mga kasisid. Kasisid Marino. Yan ay. Ito, Ilang taon ka na, Tang? 61 years old. 61 years Pero old. malakas na, pero Anong kwento mo? Anong... Ito naman ang ipakita ko sa inyo. Ito, langaw. Nalunod sa alak. Patingin? May langaw ba dyan? Nalunod sa alak. Ay, ito. Ito guys, may langaw. Yan. Tapos ano gagawin mo? Pa-yosi-yosi ka pa. Hindi ka naman nag-yosi eh. Ano gagawin mo dyan? Ngayon lang, dahil sige. sa langaw. Yan. Oh, patay na. Oh. Yun patay na. Ano gagawin mo sa langaw? Patay na yan. Papakain mo ba sa ano yan? Sapato? Bubuhayin ko yan. Naglo! Kasisid! Bubuhayin? Anong reaction mo? Ganon? Bubuhayin ko yan. Bubuhayin mo, sure ka? Patingin? Asan na? Saan yan oh? Saan yung langaw? Yan. Eto? Yan doon oh. Sige nga. Nandun na yung langaw. Posible, patay na yan. Hindi naman mabubuhay yan. Ay, sige. Magbabayad ako ng isang case na gin kung hindi ko mabubuhay ito. Guys, isang case na gin. Ang dami kong Manalo tayo dito. nabuhay. Isang case na gin. Yan, kasama si Sir Yan. Mel. Sir Melchor, si Bahala Kasisid. na, mamaya. Pabs. Si Minom Joseph. muna ako. Asan na yung ano? Asan na yung... Andyan. Wala nang langaw. Asan na yung langaw? Patay na. Naging... Nilagyan na Patay na. ng abo. Teka, asan na? Kasi kinikrit. Ay, sige. Sorry. Nga. Ito talaga si... Sasap. Si Katatang to eh. Hindi Kasisid to eh. Katatang. Inalongkat mo ba? Tinabunan ko na nga eh. Tinabunan. Sasap. Tingnan natin anong mangyayari dyan sa langaw na yan. Patay na yan eh. Babuhay mo? Oo. Ano ka, may magic? Huwag mo kasing halongkatin kasi yan ay may 9 days at saka 40 days. May dasal ba yan? May Kung dasal? gumagana na yung kamay niya, yun nabubuhay na. Napapawat. Sana, mabuhay pa eh. 2 minutes na. Kasi inukak na yan. Wala na yan. Una ta, siyempre 9 days na ka, rumor di karuwalan. 40 days na sa heaven na eh. Patay na yan. Ito, ay, Hindi na mabubuhay yan. Oh, sige, subukan natin. Itagay mo Steady muna. Pa-yosi-yosi ka pa. Talagang ano lahat na lang... Kasi siya, ano masasabi mo? Lahat na lang... Mabubuhay ba yan? Hindi na. Medyo... Tagilid. Hindi. 50%. Ay, 50-50. Base sa pagsisisid mo, ano? Nakikita mo dyan sa antipara mo, ano? Nakikita mo dyan sa goggles, so, ano? Mabubuhay, hindi. Sandali lang, saglit lang. Sige. Sisiling ko. May chance ang mabubuhay kasi gumagalaw na yung kamay. Kalokohan mo. Gumagalaw ba? Gumagalaw. Hindi, gumagalaw talaga. Hindi gumagalaw yan. Patay na yan. Hindi. Huwag nyo kaming lokohin. Hindi, gumagalaw nga. Patay na yan. Kalokohan. Sana patay na. Pag nabuhay yan, Para bibili siya ng isang guys. Automatic. Sible. Patay na yan. Hindi. Para sa akin, hindi na mabubuhay yan. Hindi. Kasi Patay na yan eh. Ako rin. Ilang minutes nang nalunod dyan kanina pa pumasok sa bilog natin. hindi, sana kanina pa yan nabuhay. Kahit kalating araw na nalunod sa alak yan, Mabubuhay pa rin. mabubuhay pa rin. Kasi hindi sisisid sa alak yan kung hindi lasinggero. Ano yan? Alam ko na. Pinsan ko yan. Pinsan mo. Kasisid. Kasisid yan. Pinsan ko yan. Kasisid. Pero yung inabangan natin siyempre kung mabubuhay. Lasing na yung... Ay, agaw! Buhay! Ay, aray! Nabuhay! Sana! Nabuhay, oh! Patayin! Tingnan na niya? Wag nyo kang Nabuhay! Wag nyo kaming lokohin. Wag Wag mong galawin. Kasi lasing na yan. Kami, Saka hindi namin lasing ka pa. nakita. Buhay ba? Hindi. Buhay! Ka! Galawin mo. Galawin. Patay na yan. Kanina pa nakababad sa alak. Nabuhay yan! Kanina pa nakababad sa alak yan. Patay na yan. Oh, gumagalaw. Gumagalaw ba? Oo, nakita ko Gumalaw kasi siya. Ay! Ay! Ay!
si Sid. Teka lang. Si Sid Marino yan. Baka lumipad pa yan. Lilipad yan mamaya. Basta ako, wala akong nakikita. Pagka ano? Wala, hindi ko nakita. Magkamalay. Basta ako, hindi ko nakitang gumalaw. Hindi ko pa nakitang gumalaw. Oh. Ikaw, Yan. ikaw ba naman ang... Ikaw ba naman ang... nakita nyo na. Hindi nga. Ikaw ba Hindi naman ko pa ang- nakitang gumalaw. Sige, ganyan. Tabunan nyo ng ganyan. Tabunan nyo ng ganyang pesto. Huwag nyong galawin. Kung gumalaw, buhay. Ikaw ba naman yung... Oh, hiwalay ko na. Oh. Ikaw ba naman yung... Patay na yan, oh. Hindi. Bumaliktad na, oh. Patay na. Hindi pa. Huwag mo galawin masyado kasi Patay na yan. Hindi pa. Gumalaw yan. Inyagi din. Patay na yan. Hindi pa. Patay na yan. Buhay na yan. Patay na yan. Guys, hindi ako naniniwala mabubuhay. Siguro namamalik matas dahil sa epekto ng alak, no? Alak. Meron pa dito alak. A few moments later. Gagaraw sa kanal. Gagaraw. Guys, gumagalaw. Gumagalaw ya? Gagaraw. Kaya nga, Ayoko lasing na nga, pinagsigarilyo nyo ba? Guys, ayoko maniwala pero gumagalaw. Nakita ko. Yan, makikita nyo dyan Huwag sa... na nga, nahihilo na nga sa Aya. kasusungkit. Kasusungkit. Pag nasungki mo yung puso niyan, patay yan. Wala. Yan. Hindi, gumalaw talaga. Baka Malboro, sir. Kumbol ko na yun. Gargaraw. Gargaraw. Awa na gargaraw. Yulunan. Gargaraw. Yung. Ilasin ko. Awa na gargaraw. Ilasin ko. Yung gargaraw na eh. Mana gun gun julo na. Gargaraw. Na? Gargaraw julo na. Amo na yung sugod na. Gumagalaw. Oh. Matudak mo di puso na. Matay na. Bebeam. Oh, gumagalaw. Tignan natin guys kung makaka-recover pa. Hindi. Makakarebor. Tayo ka sana yun. Hindi, makakarebor. Sana yan. Oh, Joman. Guys, gumagalaw na yung ulo. Yung ulo gumagalaw. Gumagalaw na, gumagalaw. Naniniwala. Oh! Oh. Gumalaw pati katawan! Ala! Gumagalaw. Pumix. Naka-recover guys. Yan na, yan na. Yan, ganyan pala ang tao. Pag lasing, ano. Kaya, bebe. Ay! Lahat tutok mo. Tutok mo. Sin, 11%! 11%! Oh! 11%! Galawin ka. Galawin. Ah! Lumipad! Gusto ko lumipad! Guys, ya. Ala! Baka kumapit sa ano mo yan? Alambre. Hindi. Balik na rin mo tang. Baka gagapang yan. Hindi. Gumagalaw. Mga sado mahilo. Balik na rin mo. Baka kumapang yan. Hindi, mahilo nga. Mahilo yan. Buhay, naniniwala ka? Mabubuhay. Nabubuhay Ikaw, yan. mabubuhay na. Buhay. Buhay. Sir, buhay na. Kaya natin patay na. Buhay yan. Nakita. Alala, gumagalaw. Yan o. Gumagalaw. Sige. Balik na rin mo. Kumapit. Ala! Ay, hello mga kasisit. Hindi. Lasing lang yan. Sabi ko sa inyo, mabubuhay yan kasi. Oh. Patay. Oh. Hindi, balik na rin mo tang. Baka... Ari, wag na. Gusto ko makita ng lumipad. Baka buhay. Baka Ay, buhay. na hindi mag- yan nililipat. Mamaya pa yan. Oh. Oh! Ayan. Ayun. Gumagalaw talaga. Gamalaw na, gamalaw na. Ay, nakanapa na eh. Oh, wag niyong kulitin. Oh. Wag niyong kulitin. Oh. Magalit. Pag lumipad dyan, Makita mo yung gunay eh. lasing yan eh. Tutumba yan. Pag lumakad dyan ng mga ilang inch, 1 inch, 2 inches. Tapos pag lumipad ng ano, Yan o, lumalakad no. lumipad hanggang outer space. Kaya, andito Ang na. importante, nabuhay. Nabuhay. Oo, sa pagkalunod sa alak. Huwag kayong kasi masyadong gumalaw. Andito yung rescuer niya. Dumapo na nga dito yung dalawang rescuer. Ay, lumakas na. Oh. Ay! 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 Yayabang ka pa. Patay ka na kanina. Nabuhay ka pa. Huh? Ay! Tatalon-talon ka pa. Buhay. Grabe. Nabuhay pa. Lunurin kaya kita ulit. No? You know.
Oy, lumilipat-lipat. Tinatry. Oy! Oy! Okay guys, nakita niyo naman kanina kung ano yung itsura niya kanina. Talagang bulagta na. Patay na yan kanina. Patay na talaga yan. Walang cut, walang ano. Kita nyo na ngayon. No trick. No trick. There's no trick. Anyway. No trick. Guys. No trick. Live na. Savior. Ganyan din lang ang kalintulad ng tao. Nagayabang ka pa. Nagayabang ka pa. Yan. Singgero to eh. Kasi Nagawa mo pa. Kunwari patay-patayan ka. may problema. Ikaw patay-patayan ka? No? Hindi, may Gusto mo lang problema yan. mag-inom ng alak? No? Huwag mo na para makalaya na. Tapyas. May problema yan. Dahil gaya rin ng mga may problema na walang asawa. Gusto mo lumipad lasing yan eh. Paano lilipad yan lasing? Basta mamaya lilipad na yan. Yan ang mahirap na. Katatang, panalo ka na. Okay, naniniwala na ako. Naniniwala na ako na mabubuhay. Talo si... Hindi talo si Kasisid. Saan na? Eto. Sama tayo. Kaya sabi ko naman na mabubuhay yan. 50%. Kalayaan. Okay guys, ang postahan naman Yan guys, manginom. is bubuhayin yung langaw. Buhay yan. Buhay. Patay na yan kanina talaga. Matagal na yan eh. Kanina pa. Akala ko nga ano na yan eh. Wala na. Lumipad na. Oh. Yayabang. Okay guys. Si Tatang. Katatang, panalo ka? Yan o. Yun yung langaw guys. Buhay talaga. You know. Pero siya pa rin ang talo. Mabubuhay yan. Guys, siya pa rin na. Gusto kong makitang lumipad, kaya sisid. Hindi yan lilipad. Katatang, Matagal pa gusto kong makitang lumipad to eh. Para Abutin ng ilang oras. para mapatunayan kong panalo ka. Yan kahit gumagalaw pa yan, basta patay pa rin sa akin to. Hindi. Pero ako, Gusto mo makitang lumipad. Kaya sisid. Ito na. The moment of truth. andito na! Lumipad. Dito na. Wala. Basta nabuhay, no? Ano pa rin na buhay? Okay. Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog natin kasi Naman yun na. lasingan na. Nilalagay. Okay, lasingan na. So, paalam na Tang. Bye-bye na. Bye-bye. Kasi Sid. Kasisid, ganito lang yung natin na. Bye-bye. Sana manood kayo ulit. Yung mga kwan namin. Hindi ba nila singgo, basta okay lang ang tropa.